kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Sa hirap po ng buhay namin ngayon, ayoko pong makapangasawa ng mahirap. I want to be a Disney princess. Ay. Saan ako makakahanap ng lalaking mayaman? Ala. Thank you, tambalan. Bakit kami? Oo nga. Alam mo yung mga pinagtatanong nyo kung minsan dapat talaga maningil na kami ng ano. Nakakaloka. Diba, maniningil na tayo ng consultation fee. Oo, ngayon ginagawa mo kaming buga. Supplier kami ng ng mga mayayaman. Kaya nga, nakakaloka, nagkakaubusan na nga kami ng mga mayayamang kaibigan eh. Oo. Pag halimbawa, tinanong kami ni Diego Bandido kung ilan na mayaman naming kaibigan, konti lang yung masasabi namin. Pero pag tinanong mo kami, ilan na mga hampas lupa yung Ayan. kaibigan, ay nako, baka 2 days na hindi pa kami tapos. Correct. Okay, so saan ka makakakuha ng lalaki mayaman? Una talaga sa lahat, ang sagot ko talaga dyan, malay ko. Oo. Diba? Malay ko dyan. Pero alam Kung mo. alam lang ni Nicole. Oh, edi sana. Oo. Wala siya sa radyo ngayon. Kinaibigan ko na, tapos ginawa ko na Oo. din, tapos wala na ako sa radyo, di ba? Pero gets ko naman, lalong-lalo na kung halimbawa ikaw ay lumaki sa kahirapan, kung pagod ka na talaga sa makipaglaban. Ay, nako. Alam mo, there's really a point in our lives, mga kabisyo, na bigla tayong napapagod lumaban. Oo. Yung parang, kailan ba ako babangon lang ako at hindi ako babangon kasi kailangan ko magtrabaho. Oo. Yung babangon lang ako ng ano bang gagawin ko? Magtitimpla ng orange juice. Tapos kuya-kuya-koy lang ako. Tapos, pag wala na akong magawa, pupunta ako ng gym. Ay. Tapos, Yung tanong mo, baka matrigger na naman yung emosyon ni Nicole. Ayaw namin ng ganun. Wag! Hindi na tapos na yung pag-iyak ko. Oo. Magastos Diba? para sa asawa niya. Oh. Pinagsanggip siya. Nag-check out sa mga card niya. Di ba? Wag mong pinapaalala sa akin yung mga bagay na gusto ko nang gawin na maaga, di ba? Hindi, pero gets natin yan na lalong-lalo na halimbawa, yung pagod ka na Oo kaka-work. naman. Tsaka unfair kasi ang paligid eh. Actually, Pag mahirap ka. Di ba Totoo. napag-usapan natin yung sleep apnea na lang na sakit? Correct. Kasi, okay, dun for context si Diego Bandido may sleep apnea. Yung anak ko pong panganay ay may sleep apnea. Ano Yeah. ba yung sleep apnea? Ito po yung akala natin wala lang pero Oo. matindi pala, o di ba? Oo, yung natutulog ka. Napaka-scientific do. Explanation Wala lang, ko. pero matindi pa. Ito po yung sakit na akala natin wala lang pero matindi pala. Yun po yung sleep apnea. Ang tanga ng definition. Sorry na. Tapos sa amin kayo hingi ng jowa, Okay, di ba? tamo. Hindi nga kami matinong magkwento. Ano yung sleep apnea? Yung sleep apnea, yung habang natutulog tayo, nag-i-stop tayo sa paghinga. Ayan. Ang normal dyan is below 5 ang score. Below 5, ibig sabihin, sa below loob ng isang oras. dapat Yung below average 5 times, 5 ka times na nag-stop breathing. Ang stop breathing ay parang Basta through mo- snoring, Oo. ganyan. Basta more than 10 seconds, consider na siya na apnea. Oh. Oo. And So as in hindi lang snoring, as in
hindi ka talaga humihinga. Humihinga. Nag-i-stop talaga. Oo, yon ganon. At ang sleep apnea po ay hindi lang po ito na nag-gauge pag Oo. ang lakas niyang humilik. Oo. Or maingay siya matulog. Hindi. Meron po tayong tinatawag na sleep study. At ang magkano sleep ba? study, correct. At ang sleep study ay magkano. Oo. So kung yung sa amin na sleep study na umabot siya ng 50 plus, Mhm. diba? Ang So, sakit ima- na. Di-trigger na naman yung emotions ko. Kasi dapat pambili namin ng refrigerator yun eh. Diba? At hindi diba? lang yan. At hindi lang doon After natatapos. pa ng sleep study na ma-diagnose ka na may sleep apnea ka, Oo. kailangan mo ng CPAP, yun yung machine. Correct. Na for the lifetime mo nang gagamitin pag natutulog ka. At magkano ang machine? Oo. O, di ba? Mabuti na lang mabait si Lord. Ayan. Pareho sa atin. Correct, di ba? Kasi sa akin naman, ang ginamit yung boss namin, nakakuha ako ng magandang klaseng machine Na inano niya sa'yo, Oo. tinurn over niya sa'yo. Tinurn over, binigay sa akin. Binigay. So, Oo. libre. Oo. Diba? Yung sa amin din naman, meron tayong mabutihing tambalanista mula Oo. sa Amerika, diba? Hi, Boss Jamie. Yeah, Boss bata mo Jamie. kami. Oo, Yan. boss. Boss, bata mo kami. Diba? Na nagpadala din mula sa Amerika. So, ano yun? It's a gift. Oo. Ganyan. Pero kung halimbawa, kung kami-kami lang, pag-iipunan pa namin, so Oo, ibig sabihin, totoo. titiisin pa muna natin yung sleep apnea, Oo. yung pagtigil ng paghinga ng ilang buwan hanggat Oo. makaipon ka kasi nasa ano yan eh, ranging from 90 plus Yan, mga pataas. ganun. Oo. Hindi pa kasama minsan yung mask. Oo. Hindi pa kasama Iba pa yung presyo. iba pa yung presyo ng memory card, ng filter nun, at nung pagpapacheck up mo. Oo. Kung, 'di ba yung ganon. Yan. So, yun yung sinasabi natin na nakakapagod maging mahirap kasi yung itong mga bagay na to, hindi natin, alam mo, yung mga iba titiisin na lang or yung sinasabing namatay sa bangungot. Oh, yan. Yan, Isa sa diba? mga misconception na namatay sa bangungot pero hindi pala. Dahil Sleep apnea pala apnea yun. pala. Na pwede palang ma-prevent Oo. kung sanang nakapag-sleep study ka Correct. Mhm. at nakakuha ka at gumagamit ka ng CPAP machine Oo. na may tamang, dosage ba yung tawag? Or Hindi, tamang yung, pressure niya. Pressure, Oo, ganyan. na-adjust kasi Oo. So, yung mga ganong klaseng eksena na masakit at masaklap kapag pag wala kang pera, papaano na lang. Oo. So, kaya gets natin itong nagme-message na napapagod na ako sa Totoo, kahirapan. totoo naman. So, ayoko mag-asawa ng mahirap, Oo. ganyan. Gets naman natin, 'di ba? Pero sa tingin ko ang kailangan mong hanapin is yung taong may pangarap. Mhm. Kasi yung mayaman actually yung mayaman na may edge naman din talaga Oo. Kumbaga sa race o kumbaga sa karera, medyo Oo. naunan siya ng few meters. Ayan, oo. May laban na siya May 'di ba? resources ka Meron na, oo. meron na, totoo naman din. Kaya lang ang yaman naman po ay nauubos Correct. kung ito po ay hindi managed properly, Tama. 'di ba? Ang bilis kaya 1,000, pabarihan mo, bumili ka Ay, ng nako. milk tea. hindi mo na alam kung saan napunta yung 1,000 mo. Wala na. Ganon kabilis maubos ang pera. So, Totoo. mas maganda na maghanap ka ng tao na may pangarap, Correct. yung meron talagang goals, ganyan. Pero kung makahanap ka ng taong mayaman, Hindi, why na may not? goals, Oo. why not, 'di ba? Ngayon, yung tanong mo sa amin kung saan makakakita, hindi din po namin talaga alam. Ngayon, kung may nahanap kang ganyan, pakilala mo kami Oo. para maging bago naming BFF. Yan. Parang Oo. parang naalala ko lang yung tanong ewan ko kung natanong ka ba ni Konyo nung nakaraang araw. Ano sabi? Ano naman Na mga tanong ni nag-iikot-ikot Konyo? siya. Yung Oo. tanong niya na, ano ba, kailangan ba ng pera sa isang relasyon? O hindi? Ay, hindi niya ako ganon. naitanong. Hindi Oo. ka niya, oo. Oh, anong sagot mo doon? Siyempre, sabi ko, kailangan naman yung Oo naman, huwag tayong plastic. Paano mapasaya daw yun? Kailangan ba ng pera? Sabi, oo naman. Oo, kailangan. Siyempre, para mo i-date, kailangan mo ng pera. Totoo. Diba? Para mo madala sa ganitong lugar, kailangan mo Oo. ng pera. Para mabili mo to, kailangan mo, pag kumain ka, kailangan mo ng Oo, pera. pero hindi dapat maging sentro yung pera. Kasi again, the love of money is the root of all evil. Yan, ganyan. Oo. So, sinasabi lang din namin siguro ito sa'yo para hindi naman puro pera-pera lang ang iniisip mo, di Tingnan ba? mo yung sobrang nagmahal sa pera. Ano nangyari sa bansa natin? Ayan. Di ba? Ano na? Napunta na naman tayo. Hindi, alam mo kung ba tayo napupunta doon? Kasi may mga taong, halimbawa, yung bang hirap na hirap na hirap. Oo. Tapos malalaman mo yung iba, yung iba, meron pa silang machine pang bukas ng hard-boiled egg. Hindi ko kaya. Diba? Gets mo? Kaya
Kaya naiintindihan ko kung biglang nowadays ang mga gusto ng mga mapangasawa ng mga kabataan. Oo, yung mga kabataan talaga. Oo, yung mga mayayaman na. Kasi lalong-lalo na kung pinagdaanan nila yung hirap. Gets natin yan. Hindi lang talaga namin siguro masagot kasi hindi na namin alam kung saan makakakita eh. Dahil marami rin kaming friends na single na hindi rin namin mahanapan ng jowa. Ikaw pa na hindi namin ka-close. Oo. At saka hindi rin solusyon kasi yun ang magjowa ka ng mayaman na Aha. magiging maayos ang buhay mo. Hindi rin. Marami po ang mga nakapangasawa ng mayaman pero Mas masakit. miserable yung buhay. Mas masakit din ang kanilang ulo. Oo. Minsan nga akala natin na parang pag nakakita po tayo ng taong mayaman, ang iniisip natin lagi, ako iniisip ko to lagi pag mga mayayaman, lagi ko iniisip, Walang ano pa problema. kayang problema Oo, nila? yan. Laging Oo. tumatakbo yan sa isip ko, ano pa kaya ang problema nila? Kasi problema natin lagi yung pera eh, yung lack of it eh. So kung marami sila masyadong pera, ano pa kayang problema nila? Hindi po sila exempted sa problema. Correct. Baka nga kapag nalaman po ninyo yung mga problema nila, nako. ayaw mo na lang. Oo. Ay, hindi na lang. Kung ganyan din lang yung problema na may pera, ayoko na lang. Paso. Oo. Mukha lang po silang okay pag tiningnan natin. Eh kasi syempre, Aesthetic, syempre. postura, Oo, yan. OOTDing maganda. Pero pag mga nakahiga na yan sa bahay, halos hindi na nakakatulog dahil sa problema. Correct. Kasi syempre, alam mo, kapag ang responsibility, kung ikaw ay mayaman at maraming pera, ang responsibility mo ay mas malaki Malaki din, oo. So, mas less yung time para liwaliw, magtambay-tambay, Oo. mas more yung time para Correct. to earn more. So, yun yung sinasabi natin natutulog, kunyari, kahera versus may-ari ng grocery. Aha. Yung kahera, pag 9 to 6, pag uwi niya ng 7, nakauwi siya ng 7 o 7:30, kakain lang yan, matutulog na. Oo. Yung may-ari nung grocery, Oo. baka nag-i-inventory, Correct. check pa ng inventory, nag-iisip pa ng mga partnership, Ayan. namamblema pa yan sa mga supplies, Totoo. iisipin niya yung lahat ng empleyado niya para bukas, iisipin niya rin yung mga empleyado niyang pasaway, Correct. iisipin niya rin yung mga kailangan niya i-promote. Alam niyang iniisip, 2 a.m. na hindi pa siya nakakatulog. Samantalang yung kahera niya na mas konti ang pera kaysa sa kanya, 9 p.m. Ayan. gumagawa na po ng panis na Oo, laway. baka sabihin nyo naman na kwento-kwento lang to sa amin, hindi po na personal experience po namin Yan. ito. Dahil Bilang nagsubok na din kami. Oo. Oo. Sumubok na rin din kami. At saka syempre, may yung mga nakakausap din namin ng mga Yan. tao. Tama. Kaya Ganon. masarap lang pakinggan Na nakapangasawa na ka ng mayaman, Oo, ganyan. or negosyante ka, may Oo. negosyo ka, pero Hindi siya madali. oo, ayan. May mga trade-off din po yan. May mga kapalit. 'Di ba? So wala kami na itulong sa iyo. Oo, diba? Kasi hindi talaga namin alam kung saan hahanapin yung mayaman mo. Ayan. Siguro kung mga illegal yung tatanong mo, baka may mga ilan pa kami may mga contacts pa kami. Siguro pag tinanong mo si Nicole kung may kilala ka bang macho dancer, Ayan! May mga contacts ako. Yun nga lang, medyo may edad na sila. Kasi mga dati ko na silang kakilala. Referral na lang. Referral na lang. Pero yung maghahanap ako para sa'yo ng mayamang mapapangasawa, wali ako masasagot Wali. dyan. Oo. Good luck na lang talaga. Ayan. Ha? Mas maganda pa rin yung pinaghihirap. Ayan. True, lalo talang halong eklabo. Siya, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!